Kasi nasa di, naka-deploy lahat siya sa labas, sir. Mm. Parang extra room na lang ito. Yes, sir. Dama namin, sir. Tulad na siya ng mobilis, sir. Pilansi-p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 ilans
Ito ginagawa yung mga dito pwede, no? Thank you, sir. Pero may... May assignment dito sa natin kasi kipilip. Okay, do you? Yes, sir. Thank you, sir. Ito. Ito sa... Nag-file ng warrant natin, sir. Ang dami yung kwarto, ah. Ilan bang pulis natin? 68, sir. 68. Pero ngayon, wala tayo active case ngayon. Yes, sir. So, ilang barangay ba meron to? 27, sir. Population? 102,000 to 2014, sir. So, anong police population ratio? 1 to 1,503, sir. What is 503? 1,503. Sige. Okay, sir. Kulay MBA. Kaya nga eh. Kulay MBA. Iba sa rin kulay kaya nga ilang... At ilang... Ano mga cases natin dito? Gano'ng karami? Sino ang heaven yung? Ano yung mga start-up natin dito? Ito, sir. Sa ngayon, sir, ang pinakamataas natin yung side mayroon tayong 13, sir. Okay. Yung side abuse, sir. Yung side abuse. Other sexual abuse, yung mga physical abuse. At saka yung rate natin, sir, mayroon tayong 6. Dalawang acts of lasciviousness. At saka, ano, sir, ng dalawang bawsi, sir. Lahat yan, sir, 5, sir. 5 naman lahat. Oh, sir. Sa mga yan, sa mga yan.
Ito sa yung price. Ah, ito, ito, ito. Oh, lahat naman niya, they tied in that. A five-long task. Opo, sir. Ito. Yung hindi pa, sir, wala pang warrant siya. Hindi pa nakalabas yung warrant. Pwede ko na arrest po. Oh, pero lahat, yes, sir, na file ng case. Identified po ka na file ng case. File na po na, sir. Ito ang mahalaga, file na ng file ng case. Oo, oh, tapos identified. Ayos, alam na. Linis. Pas ko na. Thank you, sir. Sige. Oo nga, napas ko na rito. Ako, sir. Ito yung itong index trend natin for this year. Mababa kayo, sir. So, property ba yun? Ito, sir, yung blue, sir, last year yan, sir, yung red, sir. 26, 25. For the whole year na yan. January to September, sir. Tapos, ang index natin, sir, kung malaking ginaba natin, sir. Pero sir, may gusto pong pati-index client. Yes, sir. Nag-interest tayo, sir, sa special loss kasi mas marami din ang trade. Itong focus credit na yun, 26-25. Yes, bumaba din tayo, sir, ng tatlo. Anong pinakamaraming case nyo? Eh, yung rate case yung sinasabi sa kabila? Oo. Oh, ito, sir, number na, sir, physical injury. Ito, rate case ang book. Pero importante na file, at ang case, sir. Yes, sir. Lahat yan sa file. Wala kaming armas na ano, sir. Wow. Nasa labas dati. Good morning, sir. Good morning, sir. Thank you. Yes, sir.
good. Thank you. Sir, thank you, sir. Itong aking daan dito is part of my command visit here in the police region of the 6th.
I've been your CPNP for almost 5 months already. Actually, 5 months na. Isang buwan na. At one of my duties and obligations is to visit different major units of the PNP. Yun yung mga police region offices natin. In fact, itong PRO 6, as early as June, ang inyong regional director is iniimbitahan ako pumunta dito. Kaya lang dahil sa COVID situation, particularly lang sa RSQ, sa regional headquarters, sa Iloilo City, lagi mataas. Kaya hindi ako matuloy-tuloy, kagaya ng Metro Manila or NCR. But this October, nagkaroon ng konting kaluwagan sa Iloilo City, kaya nakapunta na ako sa RSQ. At since nandun na rin ako, gusto kong puntahan ng iba't iba nating mga police provincial offices and city police office. At sa pagpunta ko sa mga PPO, kagaya ngayon, nakaschedule ako ng command visit dito sa Negros Occidental Police Provincial Office. E di, dumaan muna ako doon para masilip itong inyong police station. Una, para tingnan kayo, kalagayan ninyo, at ako'y lubos na managagalak na as of now, walang active case ng COVID-19 sa ating personnel dito sa Talisay City Police Station. At yun ang dapat nating laging i-maintain as much as possible. Alam naman natin na hindi natin pwedeng talikuran o iwasan ang COVID. We are frontliners at kailangan nating harapin yan, pero with the necessary protection. The tried and tested formula na lagi meron tayong face mask. At kung may pagkakataon, mag-face shield, mas maganda. Maintaining physical distancing, all of these protocols na alam nyo naman. Una nga, tayo ang nagpapatupad dito, kaya mas kinakailangan na tayo ang susunod dito. But this is the same, be part of the effort of our LGU to continue to contain this virus. At tayo ang kasama doon. Bahagi lang ang pag-ikot kay para matingnan yung ating mga simpleng programa na ating pinapatupad. Alam niyo naman na itong ating napakarami nating mga programa na nagkakalatag na napakatagal na. Yan ang nakita ko sa ating organisasyon. Andyan ang programa, andyan na ang mga reforms, the ongoing. What we have to do is to implement them and for the commanders to effectively supervise implementing these guidelines. At nakita ko nga, pinisimplihan natin. Let's summarize natin itong mga programing ito at lagyan natin sa isang napakasimpleng guide na intensified cleanliness policy. Ayan, kalinisan sa lahat na magsisimula sa ating opisina or for that matter sa ating mga police station. Ang mga kababayan natin, pag meron silang problema, may idudulog. Saan sila pupunta? Dito sa inyo. Hindi sa opisina ko sa Amprami, hindi rin sa opisina ni RD, sa RSQ, not even kay PD. Dito sila pupunta. At kung meron tayong mga police community precinct or substation, doon sila pupunta. The very essence of our existence is para doon sa ating mga kabayan. At kung papasok sila sa police station, makikitang ang dumi, mapanghi, mabaho, anong klaseng reflection natin na may pakita sa kanila, anong klaseng respeto ang makukuha natin sa kanila. Kaya nga, napakaganda na makita. Ayan, sa loob at labas, sa paligid, pati ito nilalandscape na. Yan ang maganda. Loob at labas ng Talisay City Police Station, napakalinis at presentable. Palakpakan natin. You know, this might sound very simple at napakadaling gawin, pero ginagawa ba natin? Yun ang dapat natin ipagpatuloy. At yan gusto natin ipakita sa iba rin mga police station. Maganda ka nakikita nila na ganito, gaya-gayahan na yan. At ang ating mga kabayan din, nakikita nila, sigurado na-appreciate nila yan. Yan ang pwede natin isukli sa kanila. At yung kalinisan na yan sa ating opisina, dugsong-dugsong na yan, kalinisan sa ating hanay. Still cleanliness pa rin. Di ba yung ating paglilinis sa ating hanay? Kaya nga pinabibilis natin ng pag-resolve ng mga complaint ng mga pulis natin na nag-aabuso. Tanggalin kung kinakailangan. Ang daming gusto mag-pulis. Hindi tayo magtanggal.
at the same time, sa mga long term naman ating effort na ginagawa, yung ating recruitment na inaalis sa ating walang padiling system, walang paramasal na pinagsisimulan ng korupsyon. At kasama na rin doon yung cleanliness in the community. Cleanliness in the community, pwede sabihin natin na malinis talagang kapaligiran kagaya nito ating police station. But more than that, it is cleanliness from the crimes. Kalinisan sa krimen. Kaya dyan po papasok kayo itong ating mga programa na ating pinapalakas. Our campaign against all forms of criminality, pati na rin na campaign against illegal drugs, insurgency, terrorism, cybercrime, lahat na papaloob na sa cleanliness of the community. Sa tulong ng ating mga ugayan. Sa tulong ng ating mga LGUs. Kaya ka tayong papasalamat, una sa national government natin, sa dobling sweldo, sa patuloy na pibigyan ating kagamitan, at syempre sa ating mga local government units dahil sila ang nagdadagdag ng mga resources na binibigay sa atin. Well, of course, the LCE, local chief executive, alam nila, hindi pwede paghiwalayin ang peace and development. At napaka-importante na role ng ating mga police. Kaya nga, ang ating mga LGUs, sa kanilang paparaanan, hanggat kaya, susuporta sa atin dahil alam nila, kailangan nila tayo mas maging epektibo para sa peace and order na kailangan ng pag-unlad ng pamayanan o ng komunidad. Kaya talagang magkatuwang yan. At yun ang gusto natin ipakita sa kanila that we deserve their support, that we deserve the trust and confidence sa ating mga kabayan. Kaya nga sa akin may pinagpanunungkulan, wala man tayong binago sa ating mga programa. Yung mga dati, pinalakas lang natin dun sa mga bagay na pagsisimulan ng pagpapabilis ng ating ginagawang reforms, yung disiplina na kailangan sa bawat isa. Sa aking pag-iikot sa iba't ibang mga lugar, nakita ko naman na basically, lalo sa mga probinsya, I came from Guimaras, I came from Antique, at sa mga dati pa maliliit na probinsya, nakita ko doon, basically, disiplinado mga police, ha? Ang mga naandun. Pati na rin, walang problema. Kaya lang, syempre, dahil sa ilan-ilan na mga pulis natin na gwagawa ng kalukuhan dun sa ibang lugar, dabay-dabay tayo. Pero, huwag tayo papapekto sa ganun, tuloy lang natin ang ating trabaho. So with that, I commend you for job well done and let's sustain this. Ang bottom line, ito ay para sa ating mga kabayan para makita nila na ang pulis natin, disiplinado, at binibigay sa kanila ang trabaho na narapat para sa kanila. Maraming salamat! Ang vlog na ito ay bukas sa anumang opinyon, pahayag o mensahe. Napanood niyo ba ang buong balitang ito? At nais niyo bang makapanood ng bagong balita araw-araw tungkol sa nangyayari sa ating bansa? Ang gawin mo lang, pindutin ang subscribe red button sa baba at huwag mo rin kalimutang pindutin ang bell icon, pati na rin ang nakasulat na all para ma-update ka sa aming mga bagong videos. Maraming salamat ka, Abangers!